Ito ang GMA Regional TV News. Dumausdos at sumalpok sa mga barrier ang isang modern jeep sa Tigbawan, Iloilo. Sa Pagalungan, Maguindanao del Sur naman, labing siyam ang dahil sa bakbakan ng dalawang grupo ng Moro Islamic Liberation Front o MILF. Ang main tabalita hatid ni Kim Salinas ng GMA Regional TV. Pagpapasa na ito katawanan niya. Ay, Bakbakan yan sa pagitan ng dalawang grupo ng Moro Islamic Liberation Front o MILF sa pagalungan Maguindanao del Sur. Ang ugat-umanon ng gulo, alitan sa lupa. Ayon sa opisyal ng Maguindanao del Sur Police Provincial Office at 6th Infantry Division ng Philippine Army, nag-agawa ng dalawang grupo sa malawak na agricultural land sa sitio Gagiranin sa Barangay Kilangan. Mabilis itong nirespondihan ng militar at polisya pero agad na nakaalis ang mga armadong grupo. Narecover nila ang ilang matataas na kalibre ng armas at mga bala. Kapwa mataas na opisyal o manon ng MILF ang leader ng nakabakbakang grupo. Ayon sa pagalungan LGU, hindi bababa sa labinsyam ang nasawi galing sa dalawang grupo. Sa ngayon ay kontrolado na ng militar at polisya ang naturang lugar. Sa kuha ng CCTV sa kalsada sa barangay Buyuan, Tigbawan, Iloilo, makikita ang pagdating ng isang modern jeep dumaos-dos at umikot ito sa kalsada at subalpok sa mga barrier. Hindi na nag-report sa pulisya ang driver kaya hindi natukoy ang dahilan ng muntik na pagka ng modern jeep. Pero posibleng nawala ng kontrol ang driver dahil sa madulas na kalsada. Wala namang nasaktang pasahero. Halos dalawang linggo na ang nakararaan. Isang mag-asawa ang nasawi sa parehong lugar matapos mabangga ng isang delivery van ang kanilang sinasakyang motorsiklo. Napilitang magsuot ng face mask ang mga residente sa isang barangay sa Mursa, Negros Occidental dahil sa masamang amoy ng kemikal na nalanghap galing sa isang ice plant sa lugar. Bulan niya pa lang daw, taas tama, gapon. Pilit ka dyan sa imubulang nga dugar. Pilit ka dyan sa imubulang nga dugar. Pilit ka kasi pag ko niya. Ang ilang residente, na ay mga bata senior citizens, lumikas muna dahil sumama ang pakiramdam. Sakit sa dugahan mo, ha? imot siya, hindi ka -incindye. Gabutod perme. Dari na nga eskulahan eh. para kaklok ko hangin wala baho. Ayon sa opisyal ng barangay, ang nalanghap na chemical ay ammonia. Dahil sa reklamo ng ilang residente, ipinatawag ang pamunuan ng ice plant kung saan sila mismo ang nagkumpirma na sumingaw nga ang isa sa mga tubo ng planta. Pinuntahan ng news team ang nasabing planta ang unit walang humarap na kinatawan ng management. Ayon sa Penro, may tuturing na air pollution ang nalanghap na ammonia at delikado ito sa kalusugan. Ano ah, nang an excessive na, na uh, bol sa ano lawas ang siya. Air pollution siya. Ang Ano? Posible rin daw itong magresulta ng pagkabulag at pagkamatay. Patuloy pang kinokompany ang bahagi ng tubo kung saan itinuturong sumingaw ang kemikal ayon sa barangay. Kim Salinas ng GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.